Kwentong pambata, tila nagkatotoo nang sa tiyan ng isang bibe may nakuhang ginto. Mga be, ang kwento natin ngayon tungkol sa mga bibe. Dahil may isang bibe raw sa Rodriguez Rizal na tila nangitlog ng ginto. Para bang yung sa kwento tungkol sa golden goose o gansa o bibe-bibe. Ito ang ikinakwak-kwak-kwak ngayon ng mga tiga Miraculous Hills. Ang ipinamana kasing bibe ng yumaong si Tatay Ricardo sa kanyang anak na si John. Noong kinatay, meron daw nakitang parang ginto. Nangigitlog yung pato ko, binawian siya ng buhay niya, minuto lang, hindi niya kinaya. Kasi, may ginto pala sa loob ng... Pero nito lang February 18, sa first death anniversary pa man din ng kanyang ama, ang alagang bibe ni John, nadatnan niyang naghihingalo. Para mapakinabangan, kinatay nila ito para sana iprito. Pero habang nililinis ni John ang laman loob nito, meron siyang napansin. May ginto pala sa loob ng katawan niya. Kinatay namin, pagkatapos tinignan namin sa loob, yon bulagta yung dalawang ginto, parang kalaki ng butunis. Hindi ka paniwala talaga. Yun, nakikita namin. Sayang talaga yung pato. Pero wala kaming magawa kasi kinatay lang namin para may kinabangan pa namin yung pato. Pinaniniwala ang ginto na nakita sa loob ng alagang bibe ni John. Sinlaki ng butones, pabilog ang hugis. Ito, dalawang ginto para kalaki ng butones. Tingnan nyo. Nanlaki ang mata ni John sa kanyang pananaliksik. May ginto pala sa loob ng katawan niya. Tinutukoy ni John na kahawig ng natagpuan nila sa loob ng kanilang bibe ang pre-Hispanic na barya na kung tawagin pilonchitos o granitas de oro. Gawa ito sa tunay na ginto na sinlaki ng butil ng mais. Ang itaas na bahagi may nakahulmang karakter na nasusulat sa baybayin, ang sinaunang alfabeto ng ating mga ninuno. Di ko motuo ani pre, kaya marag itik na ay gold, basi nakakaon na gold. Kahit hindi ka maniwala pre, talagang walang kasabihan na hindi totoo. Ito gold talaga. Yon, pagkatay namin ng pato, may gold sa loob. Hindi niya kakayanan pag yung mag-itlog siya pre. Ayon sa pananaliksik ni John, ang natagpuan sa kanyang bibe, malaking araw ang pagkakahawig sa antigong barya o pilonchitos. Kaya ipinasuri niya ito. Kaya na ako ito nakita silingan, sige sa kubkub, wag gold nakita karon sa ima sa itik na Pero kapag paniwala talaga pre na nakikita namin sa dalawang mata namin sa loob ng katawan ng pato. Kasi para iti, hindi to iti. Hindi pre. 90 to, hindi iti. 90. Oh, tingnan nyo pre. Aka isa. Wag pre kasi baka may swerte yung dumating sa akin na itong gold na pinakita sa marami akong alaga ng pato, siguro ito yung nagbigay pag-asa sa akin. For entertainment purposes only.